Hello guys! Today mag-unbox tayo ng Fifine K669B USB microphone. Tara! Nahanap ko ang microphone na ito sa Lazada at maganda ang reviews na iniwan ng mga nag-purchase nito. Chinek ko din ang reviews sa YouTube at mukhang sulit siya lalo na sa mga nagsisimula pa lang gumawa ng YouTube contents tulad ko. So eto na nga guys, nabili na natin siya at dumating na ang ating Fifine K669B USB microphone. Naka-bubble wrap naman siya and meron lang minor dents sa edges ng kahon. At heto ang laman ng box guys, meron siyang user's guide and yes, binabasa yan bago gamitin ang device. May kasama na din siyang maliit na tripod so may pagmamountan ka na kaagad. At heto na ang bida guys, ang ating K669B microphone. Metal build siya, it looks and feels premium kahit less than 2,000 pesos lang ang price. Ang mount niya ay very flexible, kaya mo siyang paikot-ikutin gaya ng ginawa ng ex mo sa'yo. Isang drawback ng device na ito, hindi detachable ang cable niya. Kaya most likely, papalitan mo yung buong microphone kapag nasira ang cable. Ang good news naman, USB ang plug nito kaya pwede ito ikabit ng diretso sa computer. Now let's go ahead and mount the microphone to its tripod. So there you go guys, the microphone is out of the box. Madali lang siya i-set up at pagkakabit niya sa computer, magagamit na siya kaagad. Ito actually ang ginamit ko to record my voiceovers sa video na ito. At makikita nyo naman at talagang kuhang-kuha niya ang tunay na ganda ng boses ko. So there you go guys with my first uploaded video dito sa YouTube. If you like it, please hit that thumbs up. If you have comments, questions, or suggestions, please put them down in the comments section below. Lastly, please hit that subscribe button if you like to see more of my videos. Until then, see you on the next one.